Okay, so uh, magandang gabi sa uh, atin muli. Tayo ay uh, nasa aralin ng ating uh, Diyos, ang Kanyang salita sa 1 Corinthians chapter 12. Okay? So ating aralin ng verses 1 to uh, 11. So bago 'yan, tayo'y manalangin. O aming Diyos, muli kami nagpapasalamat at uh, kami ay uh, natutuwa na uh, muli kami ay makakapagbulay-bulay uh, sa inyong salita. Hiling namin muli ang tulong at gabay ng banal na Spirito. siya bilang aming guro ang magbibigay ng uh, liwanag sa aming mga isipan patungkol po lalo na ang uh, aming pag-aaralan ay patungkol Wait, sa but... mga spiritual gifts. So Lord, let your Uh, will be done and your word accomplish its purpose. Sa iyo lang itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So 1 Corinthians chapter 12 verse 1 Now about the gifts of the Spirit, brothers and sisters, I do not want you to be uninformed. You know that when you were pagans, somehow or other you were influenced and led astray to mute idols therefore i want you to know that no one who is speaking by the spirit of god says jesus be cursed and no one can say jesus is lord except by the holy spirit there are different kinds of gifts but the same spirit distributes them there are different kinds of service but the same lord There are different kinds of working, but in all of them and in everyone, it is the same God at work. Now, to each one, the manifestation of the Spirit is given for the common good. To one, there is given through the Spirit a message of wisdom, to another, a message of knowledge by means of the same Spirit, to another, faith by the same Spirit, to another, gifts of healing by that one Spirit. to another miraculous powers to another prophecy to another distinguishing between spirits to another speaking in different kinds of tongues and to still another the interpretation of tongues all these are the work of one and the same spirit and he distributes them to each one just as he determines <clears throat> So uh, dito ngayon ang concern ni uh, Apostol Pablo ay patungkol naman sa spiritual gifts. Kung bakit niya ito nasulat ay sa kadahilanan na maraming uh, umaabuso sa loob ng iglesia. Hindi lang po yung ating inaral patungkol sa abuse sa uh, sa Lord's Supper o sa pagsasalo sa kanilang Passover dinner. Uh, pati dito sa mga spiritual gifts eh inabusin nila to the point na ginamit nila ito para sa sarili nilang interes, para sa kanilang uh, pagyaman, mga ganyan, yung prosperity. So hindi ito naka-edify sa iglesia. So hindi ang iglesia ang nabibiyayaan, kundi uh, pansariling uh, kapakanan lang. Kaya ito ay sinulat ni Apostle Pablo. So sinabi niya rito na about the gifts of the Spirit, Brothers and sisters, I do not want you to be uninformed. You know that when you were pagans, so nung sila, pinaalala ni Apostle Paul, kasi karamihan dito sa mga taga-Corinthian Church ay galing sa pagiging pagano. Sila ay mga hintil, mga unbelievers. At ngayon, sila ay nakasumpong sa Ebanghelyo, sila ay nakakilala, sila ay niligtas ng Diyos at ngayon sila na ay kabilang sa iglesia. So uh, sinasabi na <clears throat> kayo bilang mga pagano, alam niyo naman kung sa kayo nang galing, kayo ay mga sumasamba sa mga Diyos Diyosan. Marami kayong mga idols. At yan ay ating naaral doon sa mga nakaraang mga uh, tawag dito chapters like sa 1 Corinthians chapter 8 patungkol dun sa mga food sacrifice to idols okay so uh, yung mga yan at saka dito sa 1 Corinthians chapter 10 patungkol sa mga gawain ng mga pagano sa pagse-celebrate nila nung kanila mga idol feasts okay so daming mga hindi magagandang nangyayari sa mga pagkakataon na yon. Pero sabi nga, ngayon na sila'y kristyano na, hindi na dapat nila ginagawa yun sapagkat sila ay binili na ng dugo ni Kristo. <clears throat> so sinabi niya, sabi nga na, You know that when you were pagan somehow or other, you were influenced and led astray to mute idols. So nadala sila nun, nung sila hindi pa mananampalataya sa mga Uh, paniniwala na itong kanilang sinasamba, itong istatwang ito ay masasabing Diyos. Pero sabi nga, nag-iisa lang ang Diyos at lahat ng mga uh, ng mga tao ay mga hindi tunay na mga Diyos, uh, hindi tunay na Diyos or mga idols nga lamang. <clears throat> So, uh, binanggit dito ni Apostol uh, Pablo na kung ikaw ay tunay na mananampalataya, kung ikaw ay tunay na kristyano, okay, ang banal na spirito ay nananahan na sa iyo. So, ang banal na spirito ang siyang kumikilo sa iyo. Ang banal na spirito rin ang siyang gagabay sa iyo. Gaya ng aking panalangin kanina, siyang ating guro ngayong gabing ito sa pagbabahagi ng kanyang salita. Therefore, sabi niya, I want you to know that no one who is speaking by the Spirit of God says Jesus be cursed. And no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. So, anong tinutukoy dito? <clears throat> so, kung sinasabi ni Apostle Paul, kung ikaw ay mananampalataya, okay? ang banal na Spirit ay nananahanan na sa iyo, hindi ka pwedeng makapagsalita ng laban kay Kristo or lapastanganin mo ang Panginoon. Gaya ng ginagawa ng mga Hollywood actors sa kanilang mga films, makikita natin na yung pangalan ng Panginoong Isus ay naging isang, hindi lang byword, naging curse word. okay naging, Ang tawag nila dyan is yung cussing, they keep on cussing. Yan yung pag-curse at yung paggamit ng pangalan ng ating Panginoon. okay At uh, sabi nga, wala rin makapagsasabi ng Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Now, maraming miss um, uh, yung maling connotation dito. Kasi yung sabi ng iba, oh, kaya naman niya magsabi ng Jesus is Lord. So, therefore, Kristiyano siya. Hindi yun ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin ito is that kung ikaw ay tunay na mananampalataya. Okay? Ibig sabihin, you can confess in your heart and you can confess by your mouth that Jesus is Lord. Ibig sabihin, paniwala ka, naniniwala ka na ang na si Jesus ay Diyos. Okay? Yan ang sinasabi sa si John 20:28 at sa 1 John 4:2-3 inaral natin ang pagiging Diyos ni Kristo. Okay. Bakit? Kasi napakarami ng mga iglesia, mga pseudo uh, churches, sabihin mga false churches, na nagpapanggap na sila yung mga kristyano, pero hindi naman nila kinikilalang Panginoon ang Diyos. Okay. Nandiyan ang iglesia ni Kristo, nandiyan Jehovah's Witness. They claim they are Christians, but they would not admit or accept that Jesus is Lord siya yung pangalawang persona ng uh, Trinidad they don't even believe in the trinity okay of which yan din yung kasunod na a uh, ating uh, aaralin itong talatang uh, ito sa verses 4 to uh, <coughs> 6 okay nakalagay dyan, there are different kinds of gifts but the same spirit distributes them so sino itong spirit na tinutukoy ang holy spirit siya nagbibigay ng mga regalo at ito masasabi natin, these are the gifts of the Holy Spirit or the gifts of grace. At masasabi rin natin yan, gaya ng turo ni Pastor Jay sa mga nagdaang uh, mga linggo, ang tinatawag na the means of grace. Okay? Yan yung uh, kaparaanan ng Diyos okay, para sa kanyang katawan, ang iglesia na magamit ito para sa kaluwalhatian ng Diyos at sa uh, pagtulong sa mga nasa loob ng iglesia at sa paghayo uh, at um, pag-ibanghelyo para ang iba na hindi mananampalataya ay madala sa uh, Panginoon sa pamamagitan nga ng uh, pagpoproklama ng ibanghelyo. So sa first five, sabi dyan, there are different kinds of service but the same Lord. So makita ngayon natin, ang tinutukoy nito is yung uh, mga paninilbihan. Dito ginamit uh, actually yung salitang service as yung kung ano yung pwede mong uh, maging uh, <clears throat> tulong sa Christian community. Okay? Sa loob ng iglesia. Like, for example, sa Acts 6, verse 2 to 3, nandun yung paninilbihan sa mga lamesa. Meaning to say, they are serving on tables. Sila yung nag-aasikaso sa mga apostoles, sa mga kapatiran, sa oras ng kainan, kay mga kababaihan, nandyan, tumutulong. Okay? So, ito ay ginamit din ng early church sa office of deacon. Yung panawagan ng mga magiging deacon gaya ng administration sa sa iglesia sa atin for example sa isang church meron yung mga tinawag para maging administrator pagkalalo na malaki ang church so, meron magiging mag treasurer or accountant or yung mga pag uh, financial officers sa sa pagbibigay ng mga tulong sa mga outreaches or yung mga masasabi nating na uh, mga missions work, yung mga logistics, ano, sila yung gumagawa nito, sila yung nag, susunug uh, nagsusunog ng kilay, okay? inaaral nila kung paano gagawin ang mga ito. So these are works of the deacons. Yan. So sabi dyan, there are many different kinds of services but the same Lord. Okay? In the sa verse 6, there are different kinds of working, but in all of them are, and in everyone, it is the same God at work. So here, makikita natin dito na ang Diyos sa kanyang kapangyarihan ay kumikilos, gumagalaw, tumatawag ng mga tao, gumagamit ng mga tao, para nang sa ganun magkaroon ng resulta yung yung gawain na ito. So yung pagniministeryo ng buong iglesia, may kanya-kanya tayo ng mga roles na gagampanan, pero sabi nga it is the same God. Now, napansin nyo ba sa verse 4, ang tinukoy dyan ay ang Holy Spirit, sa verse 5 ay ang Lord, okay? at yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus, at sa verse 6 ay ang God. So, we see here the Trinity. Verse 4 to 6 speaks of the triune God. Okay? So, sila yung nagbibigay ng uh, gabay at tulong sa Iglesia ng Panginoon. Okay, so, dako tayo sa verse 7. Now, to each one, the manifestation of the Spirit is given for the common good. So, eto na ngayon. Yung regalo ngayon ng banal na Spirito ay niya sa bawat isa. At nung kapanahonan ni Apostol Pablo, dahil bago pa lang ang iglesia, okay, kailangan mag maingat tayo dito dahil baka mauwi ma tayo na, oh, nakalagay pala sa Bible, so therefore, papaniwalaan natin yan. no oh, may mga gifts of uh, speaking in tongues, interpretation of tongues, may wisdom, may gifts of knowledge, and uh, so forth and so on. Isa-isahin natin yan. Okay? Pero sabi ko nga, umpisa pa lang ang iglesia during the time and ang very purpose nitong mga gifts na ito is to uh, kumbaga patunayan na ang ibanghelyong ipinamamalita yung buhay ni Kristo, yung kamatayan niya, yung muling pagkabuhay niya, yung kanyang pag-akyat sa langit, So the whole totality of the gospel centered on Christ ay totoong mensahe. Kaya makikita natin na yung mga miracles na nangyayari, yung mga kagalingan ng mga tao during that time sa Book of Acts, pag inyong binasa, maraming gumaling maraming napagaling sa pananalangin at sa paghawak lang ng kamay ng mga apostoles at ng mga ibang mga disipulo ng ating Panginoon. Dahil ginamit talaga yan ng ating Diyos nung panahon nila. Now, does that mean na sa panahon ngayon wala na yan? Now, hindi ko sinasabing wala na. Bakit tayo nananalangin na gumaling ang isang tao? At paano kung gumaling yon? Hindi naman ibig sabihin, tayo nagpagaling. Okay? Kung hindi, awa at grasya lang ng Diyos. Kaya gumaling yung taong yun. So naniniwala pa rin tayo that God through His Holy Spirit can still work miracles this day. And the greatest miracle that uh, He does is the saving of souls. Yung nagbibigay siya ng kaligtasan ng kaluluwa, ng mga ligaw at nadadala ngayon sa iglesia at nadadala sa kaharian ng Diyos. Yan. Yeah. Okay? So, pisahan natin. To one there is given through the spirit a message of wisdom, to another a message of knowledge by means of the same spirit. Okay, so ano ang ibig sabihin nito? So dito tinutukoy ay yung uh, may mga kapatiran na may kanya-kanya silang mga binigay na regalo ng Diyos. Ito nga means of grace. Ito rin yung gifts of the Holy Spirit or the gifts of grace na tinatawag. Like for example, meron yung isa, meron siyang kakayanan because punong -puno siya ng wisdom. Yung isa naman, punong-puno siya ng knowledge. Kaya't, uh, kaya ta, kaya niya magturo. Okay, mga pastor, for example, dahil sa kababasa nila, sa salita ng Diyos, at sa udyok na rin ng banal na spirito ay sila ay nagagamit sa kanilang pananalita ay bigla na kukonvict sa kasalanan ang iba okay Ibig sabihin na nandoon mayroong gifts na binigay sa kanila ang Diyos to convict people of uh, their sin and once they hear the gospel they now uh, submit to to Christ okay Meron din naman mga wisdom at tungkol sa mga decision making pagdating sa mga gawain sa loob ng iglesia o kung ano yung mga dapat na aksyon na gagawin nila. For example, merong tayong missions work dun sa isang lugar. May outreach tayo. Anong gagawin? So, meron mga binigyan ng gifts na to. At sa panahon natin ngayon, okay, kung sa, panahon Apostol Pablo, mas pronounced yung mga gifts na yon, Uh, dito sa atin meron pa rin yan pero ibig it's more on yung sinabi ko nga kanina Gifts of administration, so ibig sabihin wisdom din yan, may knowledge din yan Gifts of teaching, of preaching, yan gifts din yan Kaya Hindi lang po mga pastor kundi pati mga ordinaryo mga manggagawa sa loob ng iglesia ay nabibigyan ng regalong ito Verse 9, faith, sinabi dyan, okay, by the same spirit, okay, so ibig sabihin, hindi po ito yung saving faith na binibigyan tayo ng pananampalataya na kapagliligtas, kundi ito yung pananampalataya na, uh, ibig sabihin, nandun yung uh, pagtitiwala mo sa Diyos una, pangalawa sa yung mga kapatid na makakayanan nila, for example, ang mga pagsubok na kanilang dadaanan. So, 'yun ang ibig sabihin dyan. Okay? <clears throat> ang faith na 'to ay uh, binibigay para sa need ng mga uh, nasa loob ng katawan ni Kristo sa iglesia. Binibigay 'yan. Okay? Gifts of healing sinabi dyan. So, ano yung gifts of healing by that uh, one and the same spirit? Well, literally meron talagang tinawag noong kapanahunan ni Apostol Pablo, ng mga apostoles, lalo sa Book of Acts, you will find a lot of them praying and the people getting healed. Okay? Bakit? Dahil nga, uh, kailangan mangyari muna yon at inalaw ng Holy Spirit mangyari to authenticate the message being preached para mabigyan ng Uh, katunayan na ang salitang pinapamahaagi ay galing sa Diyos kaya't sabi nga maraming gumagaling ng iba't ibang mga klase ng illnesses, may mga demon possessed na natanggal ang mga demons na uh, humawak sa kanilang mga buhay for so many years okay? and we believe that even in our time may mga ganyan sa panahon natin ngayon na kung saan ay hindi lang natin na na napapansin but uh, they are being uh, kumbaga taken hold of evil spirits itong mga unbelievers kaya nga sabi that they cannot see the the message of the gospel hindi nila makita yung importansya ng ebanghelyo ng Panginoon bakit binulag sila ng diablo and the only way for them to be released from that is for them to acknowledge the gospel itself. Okay? <clears throat> meron din mga tinatawag na miraculous powers. Ayan. So meron talaga yan. Yung mga miracles na yan nung kapanahonan ni Apostle Pablo. But now, we don't see that as the norm. Okay? Nung panahon ni Apostle Paul, yun yung normal. Sa panahon natin ngayon, yan yung hindi normal. Bihira. Okay, sometimes we pray for healing and then the the, the man gets healed. Okay? And then praise God. Pero we pray and ask for healing, pero ang nangyari hindi nang hindi hindi, hindi gumaling, bagkus namatay pa. Gaya ng anong case ni Pastor Lito sa Russell Kaima. Okay? Maraming mga kapatiran tayo na uh, nagpray in Jesus name na gagaling in faith at uh, di-di uh, dineclare na nila na gagaling ganyan eh e, kaso na matay so ano ibig sabihin noon sino ang mali uh, sila ang mali hindi ang holy spirit okay kaya uh, kailangan kailan maingat tayo when we pray we pray we seek to humble ourselves and ask god if it is his will for this thing to happen okay kung kailangan o gagaling ba itong taong ito o hindi then let god's will be done not our will kaya uh, kailangan makorek ito mga kapatid nating ito sa iglesia na sometimes very half-hazard and uh, masyadong ano lang yung very loose silang magsalita even sa kanilang panalangin na uh, parang they're taking now the place of god Upon themselves. now if they were uh, people in the time of the apostle paul and they have been given these gifts then pwede pa precisely because sabi ko nga inauthenticate kasi yung message but now that we have the whole canon of scriptures meron tayong old testament at new testament buo ng biblia kakailanganin pa ba natin yun? Hindi na yun ang kailangang maging ebidensya. Ang ebidensya are the changed lives of people who have now put their faith and trust in the Lord Jesus Christ. You and me are, an ex are the examples to this. Okay? Tayo yung evidence. Dahil tayo nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. Tayo nagpupuri. Tayo nagkakatipon-tipon uh, bilang uh, parte ng isang iglesia. Tayo man malalayo, iba-ibang mga sinasam, uh, pinupuntahan nating pananambahan o sambahan pero iisang ating Panginoon. Yan ang, ang, tinutukoy ko. Kaya hindi na norm yung mga uh, miracles or uh, healing precisely because napatunayan na noon. Okay? At ngayon, mga ilang-ilang na lang sa mga ilang lugar, uh, um, kumikilot sa banal na spirito, para lang sa ganun lalo na sa mga lugar na hindi talaga naniniwala o hindi pa nakarating am um, salita ng Diyos o hindi pa nila narinig ang patungkol kay Kristo sometimes God will allow such of these uh, gifts to uh, to manifest okay so that people would know and understand na itong mensahe itong ibanghelyo na pinapamalita ay totoo at ito lang ang kaligtasan. Ito lang ang daan patungo sa ating kaligtasan. Okay? So next, sabi nga uh, to another prophecy. Okay? It means to say nung time na 'yon, meron silang mga binigyan ng uh, prophetic uh, utterances, gaya ni Agabus sa uh, Acts 11:28. Sinabi niya itong uh, magsusot ng sinturon na ito. is talking about the Apostle Paul. Ito ang mangyayari sa kanya. Mama papahirapan siya at uh, marami siyang mga dadaan ng mga problema. Ayan. So, ngayon makikita natin maraming mga nagsasabing ng ganyan, papanood natin sa TV, okay, mga kagaya yung kay Sid Roth, yung Supernatural, naku, eh, wag ko kayong manunood nun sapagkat uh, puro mysticism po yun. Okay? At uh, masyado silang loose sa kanilang pananalita. Karamihan sa kanila ay uh, leaning towards Pentecostalism to the point na uh, uh they try to practice uh, speaking in tongues for example eh hindi naman nila pati sila hindi nila naiintindihan kung anong sinasabi nila kung meron man uh may gift of tongues dapat meron din magi-interpret ng tongues yun din ang sinabi dyan sa nga sumunod to another distinguishing between spirits noong time nila Apostle Paul meron talaga yan na dahil nga sa dami ng mga uh, hindi mananampalataya sa lugar nila sa Corinto maraming evil spirits and thereby God has given some to have this distinguishing uh, uh, between spirit na regalo para makita nila kung sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang hindi. Yung mga nagtuturo ng mali, kaya ng mga false teachers, ng mga false prophets, madaling ma-distinguish. -ma at yan, ang mga pastor, gaya, mga apostoles, gaya nila Paul, Para, sino John, 20, no. ay talagang binigyan matanda, ng regalong ito. Okay? Para nang sa ganon, okay. ay uh, sila matanda, ay ma- magam mag- ma ma nito sa uh, ma ma madistinguish nila at mabantayan din nila ang kapwa nila mananampalataya o ang tupa nila sa loob ng iglesia para hindi sila maligaw ng landas. Okay? Ayan. <clears throat> so sabi ko nga mayroong tongues at mayroong gifts of tongues na uh, sabi ko na patungkol dyan. Sabi nga all of this, sabi uh, sa verse 11, are, work, are the work of one and the same spirit and he distributes them to each one just as he determines. So, nung time nila Apostle Paul, ay binibigay talaga to. Okay? Kung halimbawa, nung Old Testament, ang Holy Spirit binibigay lang sa mga ilan-ilan. Pero ngayon, sa bagong tipan, binigay na sa lahat. Pero, nung panahon ni Apostle Paul, may binigay pa ang Holy Spirit na mga specific gifts. Na ngayon, ay hindi natin makikita na yan ang norm sa ating kinatatayuan ngayon. Okay? Wala tayong nakikita masyadong uh, uh wala tayong nakikita uh, may gifts of healing to the point na kagaya ngayon, mayroon tayong COVID pandemic. Kung siya may gifts of healing, di siya dapat nandun sa mga hospital at uh, kanyang nilelehan sa yung mga may COVID patient. Pero makita mo, ni isa, kahit doon sa mga prosperity uh, or word faith uh, preachers, okay? Uh, gaya nila Ben Hinn, okay? Yeah, nila Kenneth Copeland, yung mga yan. sina itong si uh, Joel Austin, yan sina yung mga si Tad uh, uh, Bentley na sinasabi may gifts of uh, healing daw mga to. Uh, si Todd White, yung mga ilang mga pangalan lang yan yung mga nasa Bethel Church ni Bill Johnson, na sila ay meron daw mga prophetic uh, ministries and gifts of uh, healing and so forth and so on. Wala naman makapagpapatunay, okay? Wala naman silang maipakita. Mismong si Bill Johnson for example, ang sarili niyang anak ay merong kapansanan, may sakit at hindi gumagaling. And yet, they still believe on the gifts of healing na meron sila sa loob ng kanilang iglesia which is a false uh, statement so to speak kaya uh, mag-iingat po tayo sa mga nagsasabi na uh, meron pa ang mga bagay niya kasi kung meron eh i-challenge ko siya na siya mismo ang pumunta sa mga uh, pinaka-grabbing uh, lugar ng mga hospital kung saan na uh, Andun, tinitreat yung mga severe cases ng COVID-19. E tignan natin kung siya ay hindi tamaan ng COVID. Okay. So, dito makikita natin sa pagtatapos, ang Holy Spirit He is sovereign and He determines kung anong regalo o mga regalo ang pwede niyang ibigay sa mga mananampalataya. Hindi lahat ha na nabibigyan ng pare-parehas nung panahon ni Apostle Paul. Okay. So uh, I hope uh, nakuha po natin yung uh, balanced view. Hindi po tayo mauhulog dun sa ginagawa ng mga iba, lalo na yung mga charismatic, mga Pentecostal na uh, ginagawa nila itong parang uh, school. Okay? School of the supernatural eh mauwi yan sa mysticism, mauwi yan sa uh, tawag nito, uh, spirituality. Yung tinatawag na mga uh, pag uh, uh, pagtawag sa mga espiritu at hindi ang Holy Spirit ang maaaring bumaba at lumuklok sa taong yon, Maaaring ibang espiritu at syempre, kung may ibang espiritu, eh, hindi na to espiritu ng Diyos. Espiritu na to ng kademonyohan o ng demonyo or ng kamunduhan. Kaya uh, ingat po tayo sa mga ito. So I hope na naging malinaw sa inyo ang araling ito. Tayo ay dadako na sa ating panalangin pagkatapos po nito.